Lita maglangan, niya ang sumpay ning sugilanon. Nahisulat sa hangin. You're the eternal song inside my heart. Laing nga nasab ang itay, Oh, sa may lain yung answer. Celestina. Okay. Celestina. May kisearch silang nga sa Facebook. Okay. Celestina. Kinsa man na si Celestina? Tanawa, sir. Mo na ang nagbawa sa nga na Celestina. Pilihan. Kinanglang may pau si mama ni Ini. Nailima ka Celestina nga may gawa sa itong pag-search, sir. Wa Manila si Celis. Basin lain ang nga na yung gigamit, sir. Sige. Ipadayon ang pag-search ni Celis sa Facebook. Sir. Mama? Oh, Ma? unsa naman akong gisugo ni mo, Shane? Mura man ako magpahaba sa Helena kang Papa Alejandro, Mama. Nagunsa man di ay sila. Busy man sila pagsigi og ukay sa Facebook. Ha? Nag-Facebook sili na og papa nimo? Muna ako nakita, Mama. Busy sila sige og pangita sa ngan sa bapay. Ngan sa babay ang ilang gipangita? Yes, Mama. Ngan sa bapay. Kinsa pa babayan? Kuan? Celestina. Celestina? Sigurado ka? Nga maulang nga na ang gipangita nila sa Facebook? Malagi na, Ma. Wa pa man ko mabungol, pod. Klaro kayong paglitok nila ni Papa o ni Helena sa ngan nga Celestina. Animal! Hangtod karon, manghasol ang gihapon sa among kinabuhi ka na bayana? Kaysa ba ka na si Celestina, Ma, ha? Mao ka na ang kabit sa imong amahan. Unsa? Huwag ka pa mataw, Shane. Nangabit na ang imong amahan. Wa gid ni mga bayhana ang salas nga imong gipangita, sir. Wa, Helena. Basin wa siya mag-apil-apilan ng Facebook, sir. Tingali. Pero, dili kita magpakawa sa paglaong, Helena. Ipadayon ang pagpangita ni Celis sa Facebook o sa bisan unsang paagi. Seryoso ka gid ay sa imong pagpangita niya? Seryoso ko. Kinahanglang mahibaw ko siyang kahimtang karon. Kay kung nagkinahanglan man siya og tabang, tabangan ko siya. Awahin na ang tanan. Unsay uwahi na ang tanan, Helena? Ha? Nga misulti ka nga. Uwahi na ang tanan. Kuan. Para na ko, uwahin na ang tanan, sir. Sa unahon tatos batanon pa mo nangita ka niya. Sorry kung ikaw akong gibasol, sir, nga. Sa nako ang tanan, Helena. Wa ko'y baruganan. Talawan ko. Sir Alejandro. Wa ko'y dugukan sa batanon pa ko. Dili ko makabatok sa gusto sa akong maganginikanan para nako. Tungod kay bugtong ko nilang anak. Mao ba, sir? Tinuod gid ang panultihon na permigyong naa sa awahi ang pagbasol. O gitulisok na ko sa akong tanlag sa tumang pagbasol, Helena. Dili ko mahimutang. Bisan unsa na lang ang musud sa akong huna-huna nga nahitabo ni Celis. Mao ba? Og nagpasalamat ko nga miabot ka sa akong kinabuhi. Nga naman, sir. Tungod kay may kasumbungan ako sa akong gibati. Mansa? Dugay ng panahon
nga ako lang kining giluom, Helena. Gitaguan ko sa akong dughan ang akong mga pagmahay, ang akong mga pagpasol, ang kahinugon sa gugma nga ako lang giusikan. Kung sama pa lang namo ang baruganan sa kinabuhi ni Silis, magustuhan unta siya sa akong ginikanan. Pero katabang lang siya. Wa siya bili para sa akong inahan. Helena, may hila ka? Most prescribed brand ng mga doc. Kaya sa lagnat, Matic Biogesic. DXDC Tatak RMN. Kuan, natouch na ko sa iyong sagilanon sa pugma. Naluoy ko ninyo, sir. Naluoy ko ni Celes. O magmalinahon lang ko kung ako siya makitaan pag-usab. Bisan sa katapusan na lang yugto sa among kinabuhi. Ayaw mo magsulti ni mo, Alejandro. Pahuway lang una, Helena. Tawgon talang ka kun magkinahanglan ko nimo. Sige, sir. Julia, unsa ka nang gusto mong pakisultihan ako? Mas maayo ka na gyud ang manulti karon, Alejandro. Angay kita magpasalamat kang Helena. Wa ko makauyon sa kinaiya ng babayana. Musukol na ko. Ang tao nga hatagan nimo og pagmahal. Pagmahal usab ang ibawos ni ini, Julia. Nganong mulaban ka man gyud adtong imong nurse? Tugod kay ako siyang nurse. Ug nagkinahanglan ko sa iyang pag-atiman. Magkasabot na gyud kay mo. Hangtod sa imong monkey business. O, Nganong gipapangita nimo si Celes kang Helena sa Facebook, Alejandro? mauban ay report ni Shane mo. Gipasusi ko lang kang Shane kung nag-unsa mo din si Helena. Og nakita niya nga gipapangita mo sa Facebook si Celestina. Julia, nahibaw ka yun sa kadako sa kung sa niya. Pero nagkasinabot na ta, dili ba? Nga ilubong na siya sa kalimot. Nalingkamot ko. Nalingkamot kong malimtan si Silis. Pero wa ko magmalampuson. Og unsa may mubuhat kung imong makitaan si Siles. Gusto kong mangayo og pasaylo niya. Kana lang. Kaha, Alejandro? Naaran ni mo kung unsay imong hula-huna. Basta ako, gusto kong mabati gikan kang Silis na pasayloon ko niya. Gusto ka lang yun nga magkagubot na sa tadin Alejandro. Julia, ikaduhang kinabuhi ko na kini. Busa, gusto ko na sa dili akong mamatay, mapasaylo ko ni Silis. Unsa may ako maayong buhaton ini. Ako magsultihan si Sir Alejandro nga patay na sa Mama Salas. Aron dili na siya mangita ini. Pero, kung ako sa sultihan, mao kay sa magtinuod akong pagkatao. Nga anak ko ni Mama Salas.
Masalas. Mahal kita ni Sir Alejandro. Kung buhi pa lang unta ka karon ma. Malipay kita sa akong nahibawan gikan kang Sir Alejandro. Dear Diary, buwan sa September, namalik na sila si Sir Alejandro o si Ma'am Velma. O sa kagabi, ana, gipukaw ko sa kainit sa lawas ni Sir Alejandro. Gigakos ko niya. Og iyang gihonghong nako ang iyang kamingaw nako. Gusto ko siyang apukon. Itukmod palayo na ako. Apan, ang kamingong akong gibati para niya, dili mapugan. Og sa ikatuhang higayon, nagpaanod ko sa akong kugmak ang Sir Alejandro. Ginoo, pasaylo ako. Sa bayis mga katabang. Pinahalamasakpan ko na siya. Elena? Lando? Niya ka? Anil ko sa salamat po. Bantayan ta. Dili na kinahanglan imo kamantayan, Lando. Dako na ko. Pasag lang ko, Elena. Di isap ko magkatuog nga magunahon na. Nga ikaw lang sa dinhe. Ayaw ka balaka. Naibaw kong asar ko kutob sa mong kinabuhi. Pobre kong minyo pa yun. Lando. Edukada ka. Samtang ako, may grado. Di mahitabong magkatakdo ang atundahan. Lando, ayaw pagsulti, ana. Bakit tinood, Helena? Di na nato may mong usbon. Ito na. Good night. Nga naman eh. Sobra man akong kaluoy nga gipati ni Lando. Pero, no. Minyo siya. Kinahanglan kaya na mo nga makasa. Di ba pahuway talang ka? Mamahaw na ka, sir, ha? Ayaw una. Dawatan eh. Unsa man? Iyawi? Oo. Iyawi ka na sa ikatulong kwarto sabay sa mga katabang. Kukumama ang gamit ko kasi manang piga talaga. Tanawa dyan, naglatik na. Sarap nito sa kakaninda. Libre rin ako sa sumit na. Totoo, naglalatik. Kukumama Fresh Gata, #1 gata brand ng bayan. Goodbye, Studios. Arizona. Uniqlo.
2010 nang baluti ng palaisipan ang Angeles, Pampanga dahil sa sunod-sunod na pagpatay ng isang serial killer daw. Ang sabi nila na nag-umpisa ang lahat ng ito July 12, 2010 nang merong isang Jeffrey Allen Benon, 60 years old, kasama ang kanyang Pinay na girlfriend ang niloob at binaril matapos pagnakawan sa loob mismo ng kanilang hotel room. So okay ha, sure, merong pinatay. Alam ko nakakatakot siya in itself, pero hindi naman kasi nabago yung ganitong mga kwento, di ba? Dahil doon, no, hindi siya masyadong pinansin. Okay, until just a few days later, 4 na araw to be exact, meron namang isang Briton na si James Bolton Porter na 51 years old, kasama ang kanyang girlfriend, ang niloob na naman ulit ng isang gunman sa kanilang bahay sa Angeles, Malabanas Village. Ngayon, syempre, ayan, nung una parang, okay, may pinatay, but this time, 2 beses na. Nagtataka na yung mga tao. Yung unang beses, chance yun eh. Pero yung 2 beses, teka, this isn't just any coincidence. Pagkatapos nito, ay meron namang isang Amerikano na nagngangalang Albert Mitchell. Kasama yung pamilya niya, yung asawa niya. 70 years old siya at yung asawa niya naman na Pilipina ay 53 years old. Silang dalawa, kasama yung 3 mga tauhan nila, yung mga kasambahay nila, pinatay sa loob din ng kanilang tahanan sa Malabanas Village din. Ayon sa mga saksi, itong pumatay, nakita raw ng isang village guard at ng isang mototaxi driver na i-describe siya sa mga kapulisan. Kaya iisipin natin ha, may kinalaman kaya ang mga kaso sa isa't isa? Meron kaya tayong makikita ng mga pattern dito? Ang unang similarity po sa mga kasong ito, makikita natin na mga foreigners yung parang tina-target, no? Kasama ang kanilang mga pamilya or kanilang mga asawa or ka-live-in na Pilipina o kung sino man yung mga close sa kanila. Ang Pampanga po ay kilala na maraming naninirahan na mga expat, no? O yung mga nagre-retire na mga foreigners sa Pilipinas. Dito sila namimiling mabuhay. Ito pinaka-honest, sobrang ganda naman po kasi talaga ng Pampanga. Lalo na at ang sarap-sarap ng mga pagkain dito. Makwento ko lang din, isisingit ko po, ang lolo ko ay proud Kapampangan. I guess that makes me a Kapampangan. At kung ako po yung tatanungin, personally, gusto ko rin po na sa Pampanga mag-retire in honor of my lolo. Share ko lang naman. Pangalawang similarity, ninolooban sila, ninanakawan sila, saka pinapatay. So makikita natin na kung merong motibo man dito, no, parang pare-pareha sila. Walang link pa sa isa't isa ha, pero parang parehas kung iisa man ang gumawa nito. Ninanakaw raw mga gadgets ng biktima. And given na sa Angeles, Pampanga ang lahat ng ito, at nangyari sila sa loob lamang ng napakaliit na time frame. Hindi malabong iisa lang ang may kasalanan nito. Pangatlo, lahat po sila ay napatay sa pagbaril. Gunman yung binabanggit kanina, di ba? At napakadali lamang pong matukoy, no, kung sa isang baril lang po ba galing ang mga balang ipinutok dito sa mga biktimang ito. So ano nga kaya yung katotohanan? Sino nga kaya itong serial killer na to? Serial killer ba talaga siya? Bakit kaya niya ginagawa itong mga robbery at pagpatay na to? Ito yung unang teorya ng mga kapulisan. Sabi nila, baka sinusubukan raw nitong killer na kumuha ng access dun sa mga bank accounts ng mga biktima. Kaya kinukuha yung mga gadget nila, di ba? At pag nagawa na yun, syempre, ang laking pera nun. Bank accounts yun di ba? Pero ito nga kaya yung pakay nitong serial killer? Aalamin natin yan mamaya. I-mental note nyo yan. Magdi-disclaimer lamang po ako na itong Angeles serial killer, quote-unquote, ay kasalukuyang isa pa lamang suspect kahit na napakatagal na niya nangyari ha. At wala daw direktang patunay na ito ang pumatay sa lahat ng mga nabanggit ko sa inyo. Ang gulo po, no? Pero sa pagtatapos ng ating video ngayong gabi, i-explain ko yan kung bakit. For now, hindi siya killer ha, but just a suspect. Pero nililinaw ko lamang, walang kahit anong direktang makapagpapatunay pa rito. Kaka-computer mo yan. Ang paghuli sa isang serial killer, hindi mo paniniwalaan kung paano na-gotcha ang suspect sa kasong ito. Sabi nila ha, yung mga kwento-kwento, tech-savvy raw to, mahilig sa computer, mahilig mag-internet, at
mamaya, tatalakayin po natin yan. Importante kasi siya sa kwento. And this time, tama yung mga nanay natin, yung mga tatay natin sa sinasabi nilang kaka-computer mo yan. Dahil ang suspect, mahuhuli dahil sa kaka-computer niya. Naalala nyo kanina na merong nakakita sa kanyang guard at saka yung driver ng mototaxi? Nung dinescribe nila ito sa mga pulis, merong isang pamilya doon sa last na batch ng mga biniktima nitong serial killer natin. No? Sabi niya, teka, parang pamilya rin din i-describe mo ha. Titignan lang ako saglit. So punta siya sa Facebook, no? Ang laki ng papel ng Facebook sa kwentong ito. At pinakita niya, ito po ba yung binabanggit ninyo? Tinype niya ang pangalan na Mark Dizon. I'm sure marami po sa inyo ang pamilyar sa kwentong to kasi pinag-usapan talaga siya noon eh. So itong lalaking ito raw ay kaibigan ng isa sa mga anak ng mga Mitchells. Pinakita po yung Facebook profile sa mga witness. Ito po ba yung nakita nyo? Siya po ba yung sinasabi nyong tumatakbo mula sa crime scene? Ang sagot ng mga witness, opo, yan nga po yun. Ang lalaki ay isang Pilipinong nagngangalang si Mark Dizon. Isa siyang 28 years old na computer technician. So kaya naman pala medyo mahilig mag-computer. May mga nagsasabi, no, nagpa-part-time din daw itong reflexologist or masahista. Na ngayon ay ituturo na bilang salarin sa lahat ng mga nangyaring pagpatay sa loob lamang ng iilang linggo sa Angeles City. Sabi ni Police Senior Superintendent Danilo Bautista, nagbigay ng mga detalye itong mga kapulisan na maaaring mag-link kay Mark Dizon sa mga kasong ipinapataw laban sa kanya. At para makita natin ito, iisa-isahin nating balikan yung mga krimeng ginawa niya kanina sa introduction ng video natin. Una-una, di ba? Yung 60 years old na retired hotelier na si Jeffrey Alan Benon. Kasama yung girlfriend niya, no? Sila yung unang biktima ni Mark Dizon. Sabi ng mga pulis na matapos pumasok ni Mark Dizon sa hotel room nito, July 12, doon sa Oasis Hotel, at pagtapos silang barilin, kinuha na nga yung mga electronics, yung mga gadget nila. At mukhang hindi niya inisip yung ginawa niya, kung siya man po ang gumawa nito, dahil isinangla niya ang mga ito. Doon pa lang, meron na po talagang trace yung kanyang mga kasalanan. Solid ang ebidensyang ito kung sakali. Dahil una, lahat ng impormasyon ng biktima, syempre nandun sa gadget nila, di ba? At pag nakita yun doon, kanya to. Pangalawa, makukumpirma po ng pawn shop na si Mark Dizon nga. Kung sakali man, no, na siya yung nagsangla ng mga ito kasi may mga pinipirmahan yan, di ba? May mga papeles yan. Hindi naman ganun-ganun lang yung pawn shop. Mabusisi sila dyan. So parang ang modus daw nitong si Mark Dizon, parang kinakaibigan yung mga nabibiktima niya hanggang sa pag nakuha na yung tiwala, papasukin na siya sa bahay. Na nakita naman natin sa mga krimen na ginawa niya. At pag malaya na itong nakakapasok sa loob ng bahay, habang nagpapanggap raw na aayusin lang yung mga computer nila, saka na nito gagawin ang madilim na krimen sa mga pamilyang nagtitiwala sa kanya. Ngayong meron na sila ng lahat ng impormasyong ito at mukhang, disclaimer lang sa isip nila, no, for context, parang safe tang sabihin na si Mark Dizon ang gumawa ng lahat ng mga pagpatay na ito. Isa na lang ang gustong gawin ng mga pulis at yan ay ang hulihin itong suspect, isinuko ng ama. Dahil kalat na rin naman yung impormasyon, no? Takot na rin kasi yung mga taga-Angeles. Alam na ng ama ni Mark Dizon na hinahanap siya ng mga kapulisan. Siya na mismo ang kumontak sa mga pulis. Hello sir, alam ko po kung nasaan yung si Mark Dizon, yung anak ko po. Punta na lang po kayo dito. At agad-agad, sinunod ng mga kapulisan ang tip na ito. Sa San Fernando City mahuhuli si Mark Dizon sa plaza daw. At nang matunton ito ng mga pulis, sinasabing sinubok pa raw maglabas ng barel. Sinasabi na noong nahuli ito, meron itong caliber .38 revolver at may 8 bala, isang laptop at isang cellphone. Alam nyo ba na yung mga expat raw, no, nag-o-offer na ng 100,000 na reward, no, parang community reward para sa pagkaka-aresto kay Mark Dizon. Ganun, I think scared na rin sila, di ba? Ang cast. Hi guys! Alam ko sawa na kayo sa AI. Pero iba to.
Si Dola ay isang all-in-one AI assistant. Hindi marunong sa homework, kuha ka lang ng picture. Ihimayin niya ang steps hanggang sa maintindihan mo na talaga. Nalilito sa outfit, tanungin mo lang si Dola. Magbibigay agad siya ng mga styling ideas na bagay sa'yo. Ang pinaka-importante, libre talaga at unlimited pa ang gamit. Kung hindi mo pa siya gagamitin ngayon, ikaw na ang lugi.